What's up mga Slow-Mo Rangers? So for today's video guys, ay mag-build tayo ng custom mechanical keyboard. So eto nga pala yung i-build natin na Monsgeek M1. So guys, sister company to ng Aiko. So kilala yung guys na keyboard industry. So ano pang hinintay natin? Simulan lang natin buuhin tong keyboard na to. So guys, eto yung lahat yung kailangan natin para mabuo natin tong keyboard na to. So meron tayo ditong Aiko switch, screwdriver, coiled cable, tapos guys, etong wrist rest na galing sa Morphix Design. So napakaganda nito guys. So makikita nyo mamaya kung anong quality nito. So guys, ito yung gagamitin kong keycaps na XDA at polyfill. Tapos yung plastic nito magagamit natin mamaya. So guys, una natin buksan tong Monsgeek M1. So tingnan natin kung napakaganda nito. So ayan. Yan to yung box nya. Wow. Uy, eto na. Uy! So eto guys, yung keyboard na to may kasama na siyang coiled cables. So hindi nyo na kailangan bumili pa. Tapos meron siyang gasket. So eto, napakadami niyang gasket. Ayun o. So syempre, dito na tayo sa pinaka main event. Meron pa siya nitong cover. Cover ng keyboard yan. So yan, acrylic ata to. Oh, yun. So eto na yung keyboard. Ang bigat. Meron sa ilalim. So, ito yung foam. Tapos, ito alam ko tape mode. Pwede itong pan tape mode. Ito na yung board, guys. So, buksan natin. Wow! Ang ganda oh. Ang linis guys oh. Kita nyo naman. So guys, 75% keyboard nga pala to. At meron siyang hub. So ngayon, buuhin na natin to. So una kong gagawin ay tanggalin tong hub. And then gagamit tayo nitong screwdriver na electric para madali siyang buksan. Yan. So ito na guys, nabuksan ko na siya. So guys, hindi ko nga pala to gagamitin. Ewan ko kung anong tawag dito. Ito yung gagamitin ko dito. So, F4 plate. Ayan. Para mas maganda ata yung sound profile niya. So, ang una kong gagawin ay i-tape mode ko yung PCB. Tcharan! So, tapos ko na guys i-tape mode yung PCB para mas maganda yung tack ng tunog niya. So, ito yung pagka-tape mode ko, ayan. So, hindi masyado perfect pero okay na yan. So, ang sunod naman natin ay mag-lube tayo ng switches. So guys, simulan na natin ang pag-lube ng switches. So, syempre, buksan muna natin to. Ito ay cream yellow na Aiko. So guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-lube ng switch. So, kailangan nyo munang i-open yung switch nyo. So, ganyan. Gaganyan nyo lang. Tapos, pupush nyo. Yun, so bukas na siya. So kaya pala meron tayo nitong lube station kasi dito natin ilalagay yung mga switch natin. So etong top, dito lang sa nilalagay niya. Ang next step naman natin ay etong lube. Ito yung lube na Krytox 2050 ata. So dito ko. Tapos kaya meron tayo nito kasi ito yung pangkuha natin sa stem. So ayan, meron tayong panghawak sa stem. Tapos kaya meron tayong brush, pang brush dito. So ganito lang yan. Ito, ilulube ko yan. Ba't tayo mag-focus? So ayan, mag-focus. So basta, ganito. Ilulub nyo lang tong mga tong sa gilid, yung mga contact points. Yan. Diyan nyo lang ilulub. Tapos, eto din, ilulub nyo rin to. Eto. Ewan ko, trip ko lang ilub to eh. So, kayo na rin bahala kung trip nyo rin. So guys, etong lahat na to, bubuksan natin gamit tong switch opener para ilagay natin dito lahat sa loading station. Meanwhile, So guys, kaya sinabi ko kanina na kailangan nyo ng plastic kasi dito nyo ilalagay yung mga spring nyo. So yun guys, na-arrange na natin lahat. So kinulang yung lubing station ko kaya dito ko nilagay. So nandito na rin yung spring sa plastic. So simulan na natin ngayon. So ang una ko munang gagawin pala guys, etong spring. Kasi madali lang to eh. So kailangan nyo tong GL105. So lalagyan natin to ilang pata? 2, 3, 4, 5, yan. Tapos bublow nyo siya. So, i-shake nyo lang po. Tapos, sunod naman natin ay etong bottom housing. So, ilulub na natin tong bottom housing.
So lalagyan na natin siya ng polyfill. So ayan, para mas less hollow yung tunog niya. So guys, okay na, nalagyan na natin ng polyfill. So ilalagay na natin tong PC plate at PCB. So i-insert muna natin to dito. So ngayon naman, ilalagay natin tong mga switches. Ayan. So guys, inalis ko muna para mas madali natin ilagay tong switches. Meanwhile, So guys, nalagay na natin tong mga switches. So ang next naman natin ilalagay ay itong keycaps natin. So eto guys yung keycaps ko. Ayan siya. So ilagay na natin to ng mabilisan. Tara! So yan! Okay na. So eto na guys, nabuo na natin. Okay na. So ang huling step guys ay ibalik natin siya sa dati. So nabalik ko na siya guys sa dati. Eto na. So syempre lalagyan natin siya ng design. So syempre ilalagay ko tong top blocker na may design na ha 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 para kay Joker. So syempre kailangan natin ng artisan na Joker. So bumili ako sa Shopee. So eto siya guys. So yan, may kasama pa siyang sticker. At eto na guys yung artisan. At meron pa siyang authenticity card na kasama. So ayan, napakaganda niya. Meron pa siya sa likod na ha ha ha. So nakakatawa. So eto namang coiled cable na gagamitin ko ay color 4P. Para naman bagay kay Joker. Yan. So napakaganda din nitong coiled cable na nabili ko lang din sa Shopee. So guys, i-unbox naman natin tong nabili ko sa Morpix Design. So meron pa silang binigay na previous na split wrist rest. So napakaganda nito, magagamit ko to. Thank you sa Morpix Design. So eto na yung wrist rest, napakaganda guys. So sa box guys, meron pa kayong makukuha na care card at thank you card. So meron din silang rubber fit na kasama para hindi madulas yung wrist rest nyo. So guys, nakita nyo naman, napakaganda ng quality nitong wrist rest na to. So kung gusto nyo magpagawa ng ganito, so i-message nyo lang sila sa FB page nila o kaya sa Instagram. So kung gusto nyo naman magpa-customize ng table gaya nito, yan. So i-contact nyo lang sila sa FB page nila at magre-reply sila agad.